karon bini akong tulog amigo diri. Kaya nagiging kungi. Himingaw ni mo, bro. Parang red horse. Tagal na kitang hinihintay. Tak mawala na ning lockdown kaya ron mag-uban na punta. Akong best friend. Si Miss Tanduay. Kibigaw, naging ko niya. Asa naman mo? No! Hindi po na ako akong Gago! diri nagsugo na akong love story. Nag-story na mong duha. Pagkahuman niya akong gigamit, iya lang kong gibiyaan. Kamu diha! Kung pariha mo ani niya, igura gipaasa. Pagkahuman niya gamit sa inyo ha, gibiyaan ra ka nga wala na'y nada. Mga friend na akong tulo. Pagkili ka na rin nabilin sa inyo.